Ladies and gentlemen, our winner is Group 1, Group 2, Group 3. The 18th birthday celebration of the one and only Nicole Blaze Cargo Calama! Isang masigabong palakpakan, ladies and gentlemen, for our Andito lang kami always nakasupport sa'yo. Kung kailangan mo man ng karamay sa katangahan mong pag-ibig, andito nakasupport sa'yo. Tama. Oo, tama. Sino ba yung ex na iniyakan? Ready naman! Nakasipa naman itong isa. Shots eh. Yun lang all. Grupo. Pangalan nyo. Pretty Group, Black Group, Group 1. O, dito kayo, Group 1. Okay? Group, uy, sino yung umupo? Sayang! O, Group 2. O, anong pangalan grupo nyo? Uy, ang pupugi naman ito. Kayo, IC? Douglas Group. Douglas Group, dito, isang bilog, Douglas. Dito, isang bilog. Okay, last group, dito kayo. Walang atrasan, tumayo na kayo, nakita ko na kayo eh. Dito ka ng isa, kuya. Idagdag mo na ang sarili mo, ganyan talaga pag kuya ka, ano. Alright. Kayo ang grabe, Group 3. O, sige. Are you ready? Group 1. Palakpak. Ready na. Group 2. Bakas nito, mukhang naaway 500. Group 3. Alright. Paint me a picture na nasa loob ng sementeryo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ayusin mo! 4, 3, 2, depende ang senaryo ha. Hindi ko sinasabing nailibing na, yung kakalibing pa lang. Bahala kayo dyan ha. Last 5 counts. Dapat pinag-iisipan. 5, 4, 3, 2, and 3. Stop. Uy, stop. Gani nagtutulnan na gitin niya. Okay, sino mag-explain? Bawal nang gumalaw. Kita nyo ha, may nakahiga. Simenteryo po ang senaryo. Anong ginagawa itong 4 na nakagano'n tsaka may nakahiga? Sino ang magsasalita? Okay, ate, anong meron dito? Ano siya? Sino siya? Ano siya? Nakalibing po. Nakalibing siya. Kayong 4? Ano kayo? Bakit nakaganyan kayo? Ano ito? Ano kayo? Eto, sige lang. Sabi ng patayo. Ako na mag-explain. Sige, explain mo na nangyayari dito. Ano? Ako yung ginawa nilang nakalibing, tapos sila yung parang umiiyak, magduloksa. Kaya pala kayo naka-black. Okay. Given. Huwag gagalaw, boys. Huwag gagalaw. Sino mag-explain? Okay, tayo. Tumayo ka, friend. Anong meron dito at pinapatungan nyo itong bangkay? Kami yung hollow block. Nakalibing na siya. So, walang nangyayari dito, hollow block lang. Kaya tahimik ang grupo. Paano maging hollow block? Sige nga, hollow block. Grabe, sige naman ang patay. May kasamang 4. Okay. Grabe yung patay, naka-D4. Anong nangyayari dito? Siya po yung patay, tapos ito po yung nanay niya, tapos yung pastor, tapos yung cross. Saglit lang. Dito na ako nakakita ng sementeryo na ang nanay nakaluhod, pati si pastor pinagalit mo. Paraalan. Okay, so ladies and gentlemen, Group 1, ito po ang kanina, ako yung judge din, syempre ako naman yung hindi nyo kabagyan dito. Ako na magja-judge ate, di ba? Okay, Group 1, nakita natin ang performance, nakahiga siya, tapos yung 4 na umiiyak, nagluluksa, hindi nila ma-explain, kaya yung patay ang nag-explain. Next naman, wala, tahimik sila, kalmado sila kasi yung isa patay, yung 4 naging hollow blocks. Ito namang 4 ay 5, may naging cross, ang daming nangyari, si pastor lumuhod, hindi ko alam baka sila ano pa, saya nyo